Ma'am, magbasa ba ng utot kong mugawas na? No, definitely not. Patay, igit yun ne. Igit. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make. Sino yan? Mga polis po kami. Anong kailangan nyo? Gusto ko po namin makausap, sir. Ilan ba kayo? 3 po kami. O, 3 naman pala kayo eh. Ba't di kayo mag-usap-usap? Dadamay nyo pa ako eh. Di ba kayang maging bituing walang ningning ang mamatay ng kaya? Gonna cheer for me like that? Louder! Yay! Louder! Yay! Louder! Ma'am, sorry, wala po ako kahapon kasi nanganak po yung nanay ko. Speak English. Ma'am, I was lost yesterday because my mother was born. Pasibuko. Ano yun? Pasibuko. Anong pasibuko? Ikaw, padabaw ka? Ako, pasibuko. Muli kong probinsya. Gimingaw kong mama dong. No! No! Dahil dyan tatanungin kita, sasagutin kita. Unang tanong, unang sagot. Wala pang tanong, wala tang sagot. Huwag niyong turuan niyo ako. Huy! Mathematics. Wala tayong relasyon, ha? Nagsiselos ka? Wala nga! Eh, bakit ka nagagalit? Eh sir, hindi mo ba alam kung gaano kahirap magtanggal ng mancha ng lipstick dito sa damit? Buti sana kung kayo naglalaba eh, pahirap din kayo eh. Ang daming pwedeng palitan na kanta. Kahit yung mga yung may pulis sa ilalim ng tulay. Ano dulo nun? Huwag niyong palitan yung kanta. Ang palitan niyo yung pulis. Bakit siya nasa ilalim ng tulay? Ang pangit kaya pag manipis yung kilay. Mas pangit kung drawing yung kilay mo. Hoy, excuse me, may buhok pa yan. Oh. Si Mona Lisa nga di drawing, walang kilay eh. Tapos ikaw tao ka, gusto mo drawing yung kilay mo? Sira ulo ka yata. Manok sa kusina, dili magpabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naikalaha diha. Ipaintindi mo kasi sa akin, Maki! Walang tayo, Nen! Walang tayo! Ang ina! Di mo magets! Walang tayo! Bakit tayo nagdadaguhan ng ganito? Gusto mo yun eh. Ate, pagandahin mo naman ako. Yung sobrang ganda. Yung may insecure silang lahat sa akin pag nakita nila ako. Ay, te! Beautician ako! Hindi ako magician! Hoy, te! Saglit! May girlfriend? Wala po. Very good answer! Very well said, contestant number 1. Ilang taon na? 27. Oh, narinig mo yan? 27. Nakapunta ka na sa Ehipto? Ah! Ang English ng Ehipto ay? Egypt. Okay, very good. Ano ang capital ng Egypt? Letter E. Tama ka, capital E, Egypt. Egypt. Dahil ang Egypt na salita. Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend? Sabi mo nga kahapon. Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko? Ha? Game ka? Sige.